Nangalang ron. Yaho. Nakadali kami ng blue marlin. Ayan, napanak ko siya. So, isa lang yung nahuli namin. May mga kasama yan. Ginabi na kami. Bubuhatin na natin. Yep. Alright. Wala na ba? Yep. Okay. Okay na. Yan po si Master Gabby, nakadali na ng blue marlin. Buhat-buhat na niya. Tatlo na kami, nakadali. Tag-iisa na. Kaso aking pinaka-baby. Pero ang laki po niyan. Isipin nyo ang laki ng buntot niya, no? Dan, matan. Meron kami. Kaming mo. Si Master Dane, kargador yan eh, oh. Dalawa. Ito. Oh. Ito, muntik na nahulog. Ito. Yan, blue marlin. Yan. Selfish marlin. Yan. Nakadali ako isa. Isa lang. Dali ni Master Gabby. Laki rin siya. Ya. Ya. Mana? Kung nag-aasay mo na ito. Abutan kami ng gabi. Teh. Ilaw, ilaw. Ilaw. Ilaw, ilaw, ilaw. Yo. Ay, dugom. Ilaw eh. Dapat ilaw. Namatay gab kon.
Hindi, okay lang na. Patsipin mo lang. Yan, makita. Layo, layo. Yun. Ano yan natin? Patayo. Patayo. Dan, dito ka Dan. Dito ako Dan. Yun. Sama ka Noy kay Master Gabby Noy. Namatay Gab, sige tara. Oo. Yan si Master. Nice one. Nakadali rin. Akin yung baby. May dita ka na. Yan. Oo, ano yan? Ha? Linaw to sa puno. Oo. Dodo, sa cellphone doon, sa cellphone. Bilog ah. Puno to? Oo. Buka. Opo. Grabe talaga si Master Gabby. Gab, binti nga pa ako Gab. Euro. Iwag sa ikog, ibagay ng ikog. Wala Hindi tao ng ulo ba? Pagawa ng ulo, transfer dati mo kayo ng ulo. Tutungan na songo sa lamisa Gab. Sungo sa misa. Baba konti. Just ko ganun. Para po Okay. Para may light effect pag ito. Iwagi ro ikog. Okay. Kada nyo, kurog Ayos. Kadod. Okay ikog. Bilang. Mano na. Yan. Nice one. Lalay na dalong murog. Sukatan aw? Social distancing. Ang mulog. Kailan nga? Ito nga, Meg. Sukatan aw, yung girit. 1, 2. Tira mo din artista. Next, kamu man. Pulo na man. Dito ko. Yung ulo. Ayan. 5 kilos. Bakit mo kasi ragin ha? Tapos yung katawan, ayan, nilalagari. Ikaw, kiluha na eh. Ayan na, 5 kilos yung una. Tapos, silaw. 8. Ayan. 8 kilos. 8. Saka yung buntot. Yan na yung buntot. 8, 16. 14, 23. Tama. 16 and a half. So yan, kukunin namin yung pinakabilin niya. Yan yung... Sa Parlin na to. Yan, katod sa mga... Parinta ako. May isang record yun ikaw. Sabayin namin. Ito lang. Ay, lumali. Taylor eh. Ang bili, para hindi na mabili. Reject daw yung bili. Reject ka rin nila, nabalit ng taas na to. Babog. Tingnan natin ang reject. Reject ka na, nag-get. Yun. Tama naman. Tina lang. Awa itong pag ano to. Belly. Reject. Belly ng Nabusin shellfish. pa rin tangan na. Atras pa. Reject na, sabi na bakala, no? No, reject. Yan. Ay, pagpaisturahan mga niro mga nakasamit ka ron. Grabe yung mga reaksyon eh.